Hello guys, this video is mag-install po tayo ng Eagle Eye sa MIUI 125S. Tara! Una natin gagawin ay tatanggalin po natin yung bolt natin. Gumamit po tayo ng 4mm Allen wrench. Tapos na po nating pagtaklas ng mga bolt. Hinay lang po kung bago pa yung bolt motor natin para hindi po magasgas. Yun. Ito po yung main socket niya. Ilalagay po natin ito sa para hindi magasgas. Ang natin gagawin ay maghahanap po tayo ng positive. Kung iilaw ba, tatap na sa body ground, kahit saang ground natin itatap. Hindi nilaw. Ayan. Ganun lang po ka easy. Hanapin po natin yung positive. Wala. Wala. Meron, nilaw siya, may positive dito, so check lang natin kung saan yung positive na anong color po. So pwede po tayo mag tap dito sa blue at saka yung green. Pwede po tayo mag tap dito ng kahit anong ilaw. So i-tape na natin yung positive natin sa Eagle Eye para kung mababasa siya hindi po mag-ground.
hindi po masisira yung eagle eye natin. Dito po natin ilalagay yung switch natin. I-shoot po natin yung positive natin nga wire sa switch dito sa positive natin nga socket. Remind ko lang, dito po sa blue at green pwede po tayo mag tap. Ito lang po yung positive natin. So itatap ko dito sa green. Mas mabuti pong meron po tayong cable tie para hindi po gewang-gewang po yung wire natin. Tapos kukonect po natin yung positive sa eagle eye. Tapos kumamit po tayo ng check mo muna natin kung gumagana ba. Check natin kung gumagana. Okay, gumagana po yung eagle eye natin. Tip natin. Mas mabuting ganito po yung procedure po ng pagtatap ng wire, dahil para hindi po mabuvoid yung warranty, lalo na kung bago pa yung motor nyo. Okay, maghahanap po tayo ng body ground natin. So dito ko po ilalagay, kahit saan, dito, pero mas bet ko dito ilalagay kasi mayroong nut bolt at dito ko lang iipit.
Iipit lang natin yung ground natin. Ipit lang po natin dito. Ipit lang. Itanan natin. Good. So, ipita na natin. Try natin yung switch kung gumagana ba. On, off, on, off, on, off. Off nating susi. Off, on, so di siya gumagana. On nating susi. On, off, on, off. So mag-iisip tayo kung saan natin lalagay. So naisip ko na dito ko siya ilalagay para hindi po masyadong madumi. Babalik na po natin yung main socket. Excuse. Babalik na po natin yung bolt natin. Tapos nito prepare na lang po natin yung eagle eye kung saan natin lagay. Ilalagay na po natin yung eagle eye natin, color blue, sa ating MIUI 125S. Gumamit po ako ng mas mabuting gumamit po tayo ng washer dahil maliit po yung bolt natin, hindi masyadong mas mabuting may washer para secure. Lag pa.
Dito din sa kabila. Huwag lang siya masyadong hikitan dahil isi-center muna natin. Center na pa. Sino ba? Center na. Higpitan na po natin. Ganun din sa kabila. So yung wire natin, iaangat lang po natin yan dito sa ibabaw. Para dito masyadong ano.